Hello! Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa mga nanonood po. Happy Valentine's po! Nakarit po ako. Valentine's because February 14, 2020. Sa lahat mga nagmamahal, lahat po tayo nagmamahal talaga. So, happy Valentine's po. At ito po ngayon, salamat po sa umorder at sa aking classmate na si Raymond Cabuang na hindi nagsasawang umorder. Maraming salamat sa order mo. Ito half latte, half tapong. Yan, naamoy ko. Bango, kakaaluto lang eh. Medyo mainit pa. And then, putong. Bibigay ko na nakabalo na 3 pieces na ganito. Yan. Photo plan. Ganyan. Hindi pa tapos kaya mamaya babalutin. Baka apin na. Hindi na ako maka video. Hello. So, maraming salamat sa iyo, Met Raymond Cabuang, sa order nyo. So, paano? Ingat! Bye-bye! Thank you! And happy Valentine's po! Mga salitang di mabigkas ng iyong labi, mga sulyap mo na nagsasabi na mahal mo ako. Mula noon pa man hanggang ngayon, ikaw lang aking iniibig. Huwag na huwag ka sanang magbabago sa'kin. Tanging ikaw lamang sa puso ko.